marambong nung. Gusto ko lang tindahan, di man. Ang mag-iwan yung man. Halimbawa kung may tindahan ko naman. 24 hours. Gusto ko naman. Kaya ang yun sa piyo. Mga paramotor. Parang mo lang baga. Tapos naman dyan naglulukoong lang. Makusugan pa naman ang biro ang lulaw sa sila. Haran yun lang ang post. Oo. Kasi naman dapat gamitin mo doon. Haran yun. Kaya, ang iba lang babagay sa kilo, hindi kasi lubang. Para yung pasan ba? Ito magpunta. Kaya yun, naman. Wala magkaproblema. Anan, boy, basura? Bagul. Mas pa rin yung lugaw. Oo. Para pagkaagap ako may magkisang ngayon. Ikaw ang tapos mo. May siko asukar. Nagbata. Mari daw. Ay, siko asukar. Di ka man nakasiko. Dali bate. Hindi ka na po. Ikaw na pa dito. Ano? Sabi na po dyan na ro? Ay, nahan. Sige. Mali. Ano pa? Nahali. Ito na. Banggitan pa na. Yan na ka, Dek? Ay. Ring yelo. Ano siya nilo mo dyan? Dahil, iba sa kinapunta sa ako. Manong sa ako. Ano pa na doon? Hali yung pala. Hali yung pala. Hali yung hindi. Ano siguro ako? Hali na sa ako. Ano siya? Ano ba siya? Sa salirong. Ano ba?